Welcome to LuvLiNes. Itlog na may flour na. Hindi masyado. Ano ng tubig, hindi ko na-videohan. Ito yung tinanggal ni nanay sa talong. Talong sa omelette. Balik ako. Baboy. Nung tinapa, may kasama pa sipit. Yun, ang aking tinapa. Ay, may kutsara. Alisin ko yung kutsara. Kakain na tayo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.